recap sang eleksyon para sa akong beloved nga mga langka. Nga alangka, kay man lang pero palangga. Kay sabot kinabuhi, nangin lang kita aminon ta. Pero kamo mga baghak, kamo nga mga baghak, pongko plastar kag magpamati man. Perting inyong ilinaway, yaw-yawanay, kay BBM kag Lenny. Pero sa kay Robin man lang, perting inyong inugtas. Number 1 si Robin. Kaya dako boto. Dako boto. Sabi ko gani, dako boto ni Tulfo. Galikin kay Robin, dako. Ang basihan, padako boto. Mayo na lang. Kaya hindi pala padlapad munika. Kaya kung amo sina, number 1 si Dilima. Ngoto, tapos ng eleksyon, mga baghak nagrally na dayon. Generalihan nilang kumilik. Hambal nila, kumilik, isagid lang yung ubra, palpak pa. Pero nagambal ka mo. Nag-volunteer ka mo. Kaya pag-isip sang baluta, ipamanwal ta mga tunto. Amo nagani hambal nila. Biskan sino pang magpungko. Gamog yapo ng Pilipinas. Gani ako, wala ka salay sa gobyerno. Ilabi na gid kun ikaw OFW. Ayuda, wala ka. Sa kamangay, wala ka. Sa listahanay, wala ka man. Kaya masalig ka na lang sa ila. Baka kita obra para may kalanunon kita. Bay idang ka protesta. Bay idang rally. Kaya man amulan ng ginasaligan nila para makakao ng mga baghak nila. Ito na sa balita. Nagnubo ko ng stocks. Ginbasol na nila. Nagsaka ang balaydan sa toll fee. Ginbasol na nila. Kaya mga yodi, kakak nila ginuwish ang failure sang gobyerno ta. Hindi ka Pilipino? Kung natakan ka na, hindi mo na maagwanta pag migrate ka. Saylo sa iban nga pungsod. Galing kang problema, biskan pang apply passport, wala ka kwartang punto ka. Mula galing sa subong sitwasyon, pansit molo is the key. Pansit molo is the key. Kung sang una nga chimpo, pakaldo ang kampyon. Pakaldo kay man para magbata sang gwapo kag hindi rito bado. Subong pansit molo. Samtang nagahulat ka nga magtag 20 ang kilo sang bugas kaon pansit molo kag magmulo move on ka. Kung hindi kid madala sa istorya, pues iba siya ang molo sa iya. Pero kung madala sa istorya nga ginagmay, pongko ka mo higop sang sabaw sang molo painit-init para magwa ang balhas kag mapait sa inyo lawas. Thank you.